Sa video tutorial na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano bang i-resolve kapag ka na-encounter natin itong error na nakikita ninyo ngayon. Itong error na ito lumalabas to kapag ka gumagawa tayo ng update or nagpapalit tayo ng data type or ng column name, gumagawa tayo ng update sa ating table. Basically, nangyayari lang ito kapag gumagawa tayo ng pagbabago doon sa ating table. Okay? So, sabi rito, basahin ko, saving changes is not permitted. So, hindi raw hindi raw pini-permit, hindi pinapayagan. The changes we have made require the following tables to be dropped and recreated. So, sabi niya, kailangan daw nating mag-recreate tayo ng panibagong table. Kung gusto nating baguhin, dapat gumawa ka na naman ng panibagong table. You have either made changes to a table that can't be recreated or enabled the option prevents saving changes that require the table to be recreated. So, basically, sinasabi niya na gumawa tayo ng pagbabago doon sa table na hindi siya pwedeng baguhin or i-edit. Kailangan daw gumawa na naman tayo ng panibagong table. So, kung iisipin, medyo hassle dahil uulitin mo na naman, gagawa ka na naman ng fields, gagawa ka na naman ng mga data types dito. So, time consuming siya. Okay. So, hindi naman siya ganun ka lalang problema actually. Madali na siya gawa ng solution. So, ngayon papakita ko sa inyo kung paano bang alisin itong error na ito para pag gumawa tayo ng table at gusto natin siyang i-edit ay kayang-kaya natin siyang i-edit nang walang problema. So, bago 'yon, kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe, i-hit mo na rin yung notification bell at i-like mo na rin itong video na ito para mas lalo pang madagdagan pa itong ating mga videos na gagawin in the future. Okay, so ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ba siyang i-resolve. Okay. So nangyari kasi kanina, itong L name, F name, M name, pare-pareha sila ng data type. Ayan. Ginawa ko lang siyang max dito sa isa. Kaya nagkaroon siya ng error. So, originally, ito ay 50. Ayan. So, pare-pareha sila ng data type. So, isa-save ko siya. Ito, save. So, okay, walang problema. Pero kung gusto natin baguhin yung data type ng ating isang field, yan, varchar max. Okay? Save natin. Ayan, lumalabas siya. So, hindi raw siya pwedeng baguhin. Okay, para ma-resolve itong problem na ito. Punta tayo dito sa ating tools. Ayan. Then, click yung options. Okay. So, lalabas itong dialog box na ito. Meron kayong makikita dito mga listahan ng mga properties. Okay, may environment, project, and solutions, text editor. Ayan. So, pupunta tayo dito ngayon sa designer. So, designer ng ating mga tables. Okay. Click natin yung triangle na to. Tapos, click yung table and database designers. Okay. So, pag lumabas ito yung mga makikita natin. Mga checkbox. Okay. Sabi dito sa ating title ay table options. Ayan. Merong mga naka-check at mga naka-uncheck. So, ito yung dahilan kung bakit nangyayari yung problema na yon. Okay? Kasi naka-check siya. Prevent saving changes that require table recreation. So, yun. Kaya siya nagkakaroon ng ganong error. Actually, hindi siya error. Isa siyang safety feature ng Microsoft SQL Server para kung nakasetup siya na gano'n na hindi siya pwedeng baguhin, so manonotify tayo na hindi dapat siya baguhin. So kung yung database na medyo sensitive, ay mapapaalalahanan tayo na hindi dapat natin siya gawin. Pero kung gusto naman natin siyang baguhin yung mga data types dito or yung mga data natin dito, pwede natin siyang i-uncheck. Okay? Ayan. So, i-uncheck ko siya and then click OK. Ayan. So, try natin siyang i-save. Yun. Okay na.
wala na yung error. So ngayon, pagka binuksan mo yung table na ito, okay, so makikita nyo rito yung mga pangalan. Yung data type nito ay nakaset up na siya according doon sa binago nating mga data kanina. Okay, that's it. Thank you so much at huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-like itong video na ito at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga newly uploaded na videos. Thank you so much.